So guys, ito na yung short stop na pinangako ko kahapon. Shoutout nga pala kay Sir Darwin Barcelona. Siya yung nag-request nito. So, papakita ko muna. Ayun, yun yung short stop. So, una, para hindi na natin patagalin, no? Alam nyo naman siguro yung safe handle at bite handle. So, ihuhulog mo to, ha. Kung alam niyo yung yung pasensya na. Yung Y2K, 'di ba? Ganito yung Y2K. So, pabaliktad lang siya ng Y2K. So, ihuhulog mo sa pabaliktad. Orbit, tapos sasaluhin siya ng middle finger at ring finger. Ulit. Middle finger at ring finger yung pansasalo, ha. So, orbit, middle at ring. Isa pa. Subukan natin kuhaan ng ibang view. Ng angle. So, ayan. So, yan. Mamunting nang dumulas. Para ganun yan. Yan. Pagkatapos, hagis mong ganun. So, medyo tricky dito is ihagis mo tapos i-skip mo yung blade. Kasi hindi yung blade ang sasaluhin mo. Hindi yung tip ng blade matutusok ka doon. So, kailangan na makuha mo yung handle lang. So, yan. So, ulit. So, mula dyan. Ganun. Tapos, mula dito, tutulak mo sa gitna. Sara. So, ulit. Hawakan mo yung bite handle. O bakit bite handle? Para pag inikot mo, ang masasalo mo ay yung safe handle na. So, orbit, salo ng ring at middle finger. Tapos ngayon, hagis pataas, ha. Hagis pataas. Tulak. Okay na. So, ganun lang simple. Bago ko makalimutan yung request naman ni Sir Carl Tolete. Yung pagsasara naman kapag katapos ng orbit. Pagkatapos ng trick na tinuro natin. So, simple lang yung sir. Diba, nasalo mo ng ganyan. Kung ano yung handle na malapit sa'yo, bibitawan mo. Kahit safe o bite handle pa yan. Bibitawan mo. So, dapat kung bite handle o safe handle yung bibitawan mo, dapat hindi tataas sa'yo ng ganyan kasi pwede kang mahiwa. So, halimbawa, bitawan mo yung harap. Tapos ganun. Ulitin natin. Pipihitin mo siya. Isa pa. Wala dito. Dapat isang swing lang, tas taas na agad para hindi mo kang pangit. Kasi kapag pinwelo-buelo mong gano'n, siyempre pangit na, diba? Dapat isang swing, bawi agad pag gano'n. Nasusundan niya. Ganyan na. Taas. Taas. So, mula dito. Mula dito. Ganun. Hoop. Hoop. Taas. Practicein nyo muna. Hoop. So, pag pinagsama natin yun, half orbit. Diba? Okay, yun lang.